Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, baguhay lang gisaulog nationwide kining National Play Advocacy Week nga naghatag og katinawan o kahigayunan sa atong mga kabataan nga magduwa ni sila mga kapuso tungod kay importante kuno pag-ayo ang physical activity alang sa atong mga bata. Mga katinawan, kabahin ni maong advokasya mga kapuso, makauban nato karong buntaga project officer ni siya sa National Play the Right Foundation, si Sir Jefferson Hilario. Good morning, Sir Jeff. Ayan, maayong buntag po sa inyong lahat, no? At isang makabatang umaga po sa inyong lahat, sa lahat po ng ating audience, no, mula sa Visayas. At Happy National Children's Month po sa inyong lahat. Thank you so much for joining us, sir. National Children's Month, kaya nga isa sa mga activities niyo po, sir, itong National Play Advocacy Week. For the benefit of our viewers, sir, can you tell us more about this? Ang National Play Advocacy Week po ay isang annual week-long celebration po para i-celebrate po natin ang karapatan ng bawat bata sa paglalaro, no? At ang contribution po ng paglalaro sa kanilang holistic growth and development. Gaano po ka-importante, Sir Jeff, that we let our kids play? Ayan. So, ang importante po ngayon, no, lalo nang may pandemya po tayong nararanasan at iba't iba po yung na-experience sa mga kabataan ngayon, no. Hindi lamang po yung pandemya, ngunit syempre may mga bagyo pa po, no. So, this is the perfect time po talaga na i-advocate po natin yung paglalaro ng mga bata kasi ang paglalaro po, no, according to studies, ayan, nagkakaroon po ito ng benefit sa mga bata, no, na nade-develop po yung creativity nila, ayan, yung critical thinking and collaboration, which are essential po sa 21st century skills na dapat ma-develop ng isang bata. And nade-develop din po yung social adaptability nila, na nakakapag-build sila ng friendship sa iba't ibang mga bata pa po, na-improve yung mental health nila, and lastly, na-foster po natin yung creativity nila, na ilalabas po nila yung mga potentials po nila na gano'n. Mga traditional games, sir, mga Filipino games, para nakakalimutan ng ibang mga bata ngayon, sir. How do we encourage them to play these over itong mga online games po? Yes, so yan nga yung nakakalungkot ngayon, Nico, no, kasi yung mga bata ngayon is nakakalimutan na talaga kung ano yung mga traditional Filipino games. Na-focus sila ngayon sa mga online games. Ang advice po namin sa Philippine Play Coalition ay sana po hayaan natin yung mga anak po natin na makapaglaro na hindi lamang po sa mga cellphone or sa laptop, no? Kasi syempre meron naman po tayong recommended screen time lang kung kailan lang po dapat nakaharap sa mga gadgets ang ating mga anak, no? According to studies, around 2 to 4 hours lang po sana yung i-allot per day. Pero ayun, mahirap man po to gawin dahil may pandemya. Ngunit marami pa rin tayong magagawa, no, Nico. And gusto namin na ma-advise sa inyo pong mga pamilya, katulad na lamang po ng pag-i-incorporate natin ng paglalaro sa mga household chores. Ayan. And kung may maliit man po tayong spaces sa ating garahe, sa likod ng bahay, ayan, gamitin po sana natin yung mga spaces na to para makapag-conduct po tayo ng mga paglalaro. Ano pong mga activities niyo, sir, na ginagawa po to spread awareness about this #PlayIsAright? Yan. Yung isa namin talagang ginagawa every year, Nico, no, favorite namin is the #PlayIsAright. Kasi ito talaga yung main campaign ng National Play Advocacy Week. Talagang sinusulong namin na sana ay malaman ng buong Pilipinas na ang paglalaro ng bawat bata ay mahalaga at karapatan nila to, no. Na-reach po natin halos buong Pilipinas na may mga tao po talagang gumagamit ng Facebook frame namin, ginagamit po nila yung hashtag na PlayIsAright, and talagang nagpo-post sila ng mga pictures nila with their kids na naglalaro sila, and then pinapakita nila na mahalaga kung ano po yung mga nagiging epekto sa mga anak nila sa paglalaro, and then hindi po nila kinakalimutan, no, na sumasali po sila dito sa advocacy campaign na to. Although natapos na, sir, yung National Play Advocacy Week, pero of course this is a year-long campaign naman, sir, nationwide. Message mo po in closing, Sir Jeff, sa mga kabataan natin, of course sa mga parents na rin po. For all the youth, yung mga children po natin ngayon, no, so i-exercise po natin yung karapatan natin na makapaglaro. Ayan, karapatan po talaga natin yan. And
ayun, ayain po natin yung ating mga kaibigan, yung ating mga kamag-anak na mag-celebrate din po, no? Ayan, gumawa tayo ng kaunting ng mga palaro sa ating mga compound, sa ating mga bahay. And to all the parents naman po na nakikinig sa atin ngayong umaga, no? Ini-encourage naman din po namin kayo na mabigyan din po ng time ang ating mga anak. All right, and with that, we'd like to thank you, sir, for your time this morning. Thank you so much. Usa sa mga nagpasiugda kapuso sa National Play Advocacy Week, si Sir Jefferson Hilario. Thank you, sir. Maraming salamat din, Nico.